Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, Batikang Broadcast Journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman ng kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. At happy weekends po. At ngayon po ay welcome again dito sa ating studio mula sa Kalakang, Maynila sa Elizalde Broadcasting. At syempre po sa ating pong programang EB Talakayan. Ngayon ay November 25, 2022 na. Isipin nyo ho, 1 month na lang at Pasko na. Ang pinakahihintay nating lahat. Pero sana dapat hindi ho 25 lang ng December, every day sana should be Pasko, hindi ba? Kasi sabi ho, Pasko daw ay pagbibigayan, pagmamahalan. Gawin ho natin everyday yun. Di ba? Mas maganda. Para medyo less ang mga problema pagka ganon. Di ba? At ngayong araw ay Biyernes na naman. Siyempre, lahat ay medyo relax na dahil bukas ho, Sabado, siyempre karamihan po sa atin ay wala na munang trabaho at nagbabalak ng mga pasyalan. Wow! Kanina ho sa radyo narinig ko Anong sabi? Tambak daw ho ang tao dyan sa Divisoria. Ibig sabihin, maraming namimili. Yan ba ho yung mahirap? Nahirapan tayo sa pera? Yun hong pamilihang bayan ng mga Pilipino dito sa Manila. Walang iba kundi ang Divisoria dahil sabi nila mura daw, no? At marami pang pagpipilian. Ay isang katutak ang tao. At pero mga minamahal nating taga-subaybay, huwag niyo hong kalilimutan, no? Hindi pa tayo ligtas sa pandemic, baka ho tayo bumalik na naman sa dati. Kung sakali hong pupunta kayo dyan at kayo ay talagang mamimili rin, maglagay ho kayo ng face mask. At kung pwede, palagay ko, imposible ho yung tinasabi nilang observe kayo ng social distancing. Wow! I don't think so na magagawa ng Pinoy yan. Dahil minsan nagawi ako dyan sa Divisoria para hindi kayo makalakad, no? Kasi sobrang dami ng tao. At any rate, kung ganyan ang kalagayan, yun na lang face mask, wag niyong kalilimutan. At syempre, isuot ng maayos. At yung inyong mga pira, wag na ho kayong magdadala ng mga mamahaling bag o wallet o ano pa man, mga alahas nyo. Kung pwede ho sana, wag na kayo muna mag-alahas pag pupunta dyan sa Divisoria. Alam nyo, marami ho pong mga nananamantala dyan. Hindi natin ho maaalis yun. So, para tulungan ho sila, na wag mangyari yon at dahil wala silang mabibiktima dahil yung mga tao ay hindi nagsusuot ng alahas at yung mga pera nyo sa nyo ilalagay. O doon mo ba sa sapatos? Basta ingatan nyo yun. Wag na kayo magdala ng wallet na masyadong takaw pansin sa mga tao dahil baka yung wallet nyo yung talaga pang mga imported at saka mamahalin. Sa wallet pa lang talagang dudukutan na kayo niyan. Hindi ho ba? Pero bago ho tayo tumuloy sa ating pong pag-uusapan na topic na alam ko po ikasisiyan ninyo. Gusto ko po naman talagang bumati at nasisihan po ako ang ating pong mga taga-subaybay sa pinangungunahan ng ating butihing dating principal po, si Dr. Lloyda D. Diaz is watching with us. Thank you po again, ma'am. Talagang hindi ho kayo pumapalya. Maraming salamat po sa inyong suporta. And of course, Miss Diding Elizalde is watching. Yung ating pong relatives dyan ng aking bana sa San Jose Antique, no? Alam naman, hindi naman porket relatives, mga close. Ito ho, isa sa mga close namin. Close ho yan sa husband ko at mabuti naman kasi dapat ho, yung mga magkakamag-anak talaga mag-close na no? Congratulations to Ron Ryan Cadiz, outstanding jubilarian class. Ayan, 97. Sabi ho ni Dr. Lloyda D. Diaz,
Si Ron Ryan Cadiz po ay isa sa mga kasama po namin sa Arellano High School at siya lang pala ay binigyan ng award, Outstanding Jubilarian Class 97C. Ayan congratulations Mr. Ryan. Ako, you deserve it, no? At sana punta ka dito, pasyal ka, kasama mo si Mama. Si Ma'am ang hirap imbitahin niya, si Dr. Loida D. Diaz. Ma'am, pasusundo ko kay aeroplano dyan pag nagkataon. Ayan po. So, ngayon po, ang ating pag-uusapan, syempre, yung inaabang-abangan ng lahat. At ano pa? Pag-uusapan pag tungkol sa pera, syempre, inaabangan ng lahat yan. Pero mind you, sabi ko nga, mga katoto, ay hindi lahat po ng mahalaga sa buhay ay pira, no? Meron po, marami pong mga bagay na hindi matutumbasan ng salapi. Tandaan niyo po yan. At alam natin yan, siyempre, iyon po ay ating pong pahahalagahan. Alin pagmamahal sa pamilya, sa mga kaibigan. Number 2 sa pamilya, yung mga kaibigan Kaya mapalad tayo pag tayo ay may mga kaibigan na tapat hanggang sa huli ay talagang nagpapakita ng tinatawag na katapatan at pagmamahal sa kanyang kaibigan. Kaya ako po, sinasabi ko sa inyo, I'm very, very lucky kasi ako po may mga kaibigan, 2, best friend ko. Kayo, isa lang, no? Ako, 2 no? Sa buhay ko, mula nung ako'y nagkaisip, nagkapamilya hanggang sa ngayon. 2 po ang aking best friend, walang iba kundi si Mrs. Fausto Aborge at of course, ang ating kasama ng guro dyan, si Miss Arlinda Alejandro Soreda. Ayan mga kaibigan, bagamat ngayon ay medyo matagal kaming hindi nagkikita-kita, medyo busy ang inyong lingkod. At siya rin ay busy, pero lagi siyang laman ng aking mga dasal dahil mabait na tao yan. So, kumusta sa inyong lahat? So, ngayon po, mga minamahal kong taga-subaybay, talakayin na natin ang gusto niyong talakayin. Ano yun? Taas sahod ng mga government worker, kasado na, no? Yan talaga inaabang-abangan ng lahat, no? Lalo na ang ating mga guro, no? Nandito sa ating bansa, especially in Metro Manila. Yung ating pong mga inaanak dyan na hanggang ngayon ay nandyan pa at ika nga ay still serving the government as a government educator, secondary public school teacher sila. Si Miss Salve Todok Robles, yan. Magagaling na teacher. Ngayon, parang head na yata dyan siya sa Quirino. And of course, may inaanak, very good teacher din at a very good leader ng mga organisasyon ng guro, si Mr. Ramon Miranda. Anak, medyo hindi tayo nakaano dun sa hinihiling nating tulong. Medyo wala na silang kaya hindi ako maka-reply sa'yo. Anyway, kumusta namin brother mo, no? Pagdasal natin. So, yan po. Ngayong taas sahod ng mga government worker, kasado na at sabi nga po ay tiniyak na ng Budget and Department of Budget and Management, DBM. Alam niyo po, pag tiniyak na ng DBM, ibig sabihin may na yon, may budget na, no? Kaya nga Department of Budget and Management, no? Ang pagtiyak ay ginawa nga po ng DBM dahil sa sa apila ng mga government workers. Alam niyo naman, no? Nakita mo nga yung mga apila ng mga workers noon tungkol sa pagtaas ng sahod hanggang sa sila ay dumating, sa sila ay nagrarally, no? Yung mga kanina, yung may dala silang mga no? Yung taas sahod sa publiko. Kaya 16,000 yan? Kada buwan, sahod, itaas presyo. Presyo ibaba. Sahod itaas, presyo ibaba. Presyo ng yun? Mga bilihin, siyempre, hindi ba? Ayan dahil sa ang ating mga workers ay nagsama-sama na maglunsad ng kanilang mga hinaing. Ayan. Very naman yan peaceful sila, no? So yan, marahil na pag-isipan ng ating gobyerno at dapat lang kasi lalo na po ang ating mga guro na kung naalala natin several years back bago pa magpandemya
ay pinangako na ang mga guro daw ay magiging kasintaas ng sweldo ng mga pulis. Pero parang behind yata kami. Sa bagay, hindi ko na ho yun naabutan kasi nag-retire na po ako several years back. No? But then, I'm happy pagka po na ano ko po, nabalitaan na ang ating mga kabarong guro ay magkakaroon ng taas sahod. Dahil alam po natin, mga kasama, kung gaano ang hirap ng mga guro. No? Talaga yan, mga matyatsyaga yan. At talaga namang lahat ng gawain, talagang to the letter ang dating. Dahil kung hindi, sermon ang aabutin mo sa principal. Pero iba ho klase yung principal namin, si Dr. Lloyd D. Diaz. Hindi kasi sermon na niyan, tatawanan ka niyan. O anuhin ka pa sa bubok niyan. O kumusta? Ganyan-ganyan pa yan. Napakabait ito na principal. At syempre, maunawain. Yan po ang kailangan ng mga guro. Yung mga principal na medyo taas ng tono sa mga teachers niya. Parang ang tingin niya sa mga guro ay parang estudyante niya. Hindi po natin sinasaluduhan niya. Pero yung atin pong mga naging principal yan, isa po si Dr. Lloyd D. Diaz, Mr. Panela, yan, si Mr. Henry Panela, yes, napakagaling ho at saka mahusay makisama sa mga guro. At yung iba po natin pang mga principal. Pero so sad to say, meron po tayong isang principal na during my time dyan sa Arellano, na-demanda ko siya sa ombudsman. Pero na ho siya namayapa na. Ito, kwentong na lang ho ito. Pagbabalik tanaw. Pero siyempre, kaya ho natin nagagawa yan. Gusto ho lang natin ibigay o sa ating sarili ang ating mga ika nga po kailangan gawin. Lahat ho tayo dapat ganon. No? So, ito po, may isang kaibigan ko na napakaganda. Isa sa pinakamaganda dyan sa Pasig, Miss Pia Kaiser is watching. Oh, thank you very much, Pia. How are you? Beautiful girl, ha? Ayan po, maraming salamat sa inyo. At yan po, patuloy natin itong taas sahod ng mga government workers. Alam ko po, ngayon pa lang nagdidiwang sila, bagamat hindi pa ito nabibigay. At ang sabi po, nilagdaanan na yung dating Pangulong Duterte noon yun, no? Kung saan hinati ang taas sahod taong 2020 at taong 2023. Hinati ho pala hindi natin alam yan. So ngayon sigurado na, mabibigay na. At sinabi nga po, itataas ang minimum pay salary sa 33,000. Wow, something, no? Kada buwan, 33,000. More than 1,000 a day yun, diba? Alam nyo naman, ang mga expenses po ngayon, ang mga bilihin. Pag may hawak po tayong 1,000 ngayon, parang 100 bills lang. Kasi hindi nyo mamaya, pag na pabaryahan nyo na yung 1,000, mamayang hapon, wala na kayo, kukunti na lang, barya na lang natira sa inyo, kung ano man yung mga binili nyo. Bibili ka lang ng, yung mga pangangailangan o pagkain. Tapos na, kasi nga tumaas ang mga bilihin. Kaya nga po yung 33,000 na yan, na magiging, yung magiging salary, minimum pay ng mga government worker, ay talagang katanggap-tanggap naman at talagang appreciated ng mga tao yan dahil nga po sa taas ng bilihin. Lalo na ngayon, magpapasko. Alam niyo po ba kung magkano? Magkano ang halaga ng sibuyas, ng tinapay? Ano po? 200 pesos per kilo. Di na tayo kukuha ng pagkain, puro sibuyas na lang. Naku, nakakaawa naman po tayong mga, yung mga, taman-tama lang ang pera. Paano naman yung walang taman-tamang pera? Tayo nga na merong nakakaraos, nahihirapan pa rin. How much more? Yung pong mga kababayan natin na wala hong kinikita. Yung 200 na amount ng sibuyas, may sibuyas na pula, gusto man natin bumili para maging malasa yung ating mga lutuin, yung pong mga mami ng tahanan, na dakila sa lahat ng bagay dahil lalo na when it comes to budgeting, the money of the family, di ba? Alam nyo, ang mama nyo, magaling yan sa pagbabudget. Kaya nga po, bagamat nahihirapan siya, masarap pali magluto ang mama nyo dahil masipag. Siyempre, iba ho yung lutong bahay kaysa yung bibili kayo dyan sa kanto-kanto, no?
na hindi pa kayo nakatitiyak kung yun nga po ba ay malinis. Ay yung mga ina ng tahanan, napagkakasya niya at masarap pa at masustansya. Yan ho, yung mga kadakilaan ng ating mga magulang. No? At sinasabi ho rito, kaugnay nito ay planong ginastos ng pamahalaan ng 47 million para sa pag-aaral tungkol sa mga sweldo ng kawani ng pamahalaan para tiyakin na matatapatan nito ang sweldo ng ng pribadong sektor. Ano po ang kahalagahan nun? Kasi siyempre po, pagka ang government workers ay tumaas ang sweldo, ay yung mga nasa private, baka ho magpuntahan lahat sa government yan. Kung wala na hong pwesto ron, at paano naman ho yung mga private entities and business natin, babagsak ang kanilang mga mga business. Tayo rin ang mapipinahan niya ng ating pong ekonomiya. So, yan po. Kaya pinag-aaralan din ho yan with the private sector para ho balanse na hindi ho lahat nagpupuntahan. Alam niyo po ba, dati, nung panahon ko yun, no? Ewan ko lang, kung kayo ay makikiisa sa aking paniniwala. Nung panahon ko po, that was until 2015, 16, pag kayo ay nasa gobyerno, parang sinasabi nila, wow, taas na sweldo ng mga teachers sa government. Okay po sa alright, naabutan ko yan. Pero, way back ho, bago tumaas ang sweldo ng mga guro na naabutan ko nga, alam niyo po ba na ang mga nagwawagi noon ay mga nasa private sector na mga educator? Kasi, lalo na yung mga malalaking paaralan na may pangalan, no? Pagka doon kayo na nakuha na isa sa mga mga teacher doon, malaki ang sweldo. Parang naiinggit ho yung no? Parang naiinggit ho yung mga yung mga teachers na nasa government. Ay, gusto ko na rin, sa private ako. Pero ngayon, nagkakanda unahan sa pag-a-apply sa government, no? Kailangan maging board passer kayo ng Professional Regulation Commission, no? Para makapag po tayo turo sa government as a government educator. Yan po ang isa sa mga mga kailangan gawin ng isang graduate ng BSc or BSE Ed, no? Kasi marami hong tumatawag sa akin, mga estudyante ko, ma'am, nakapasa na po ako ng PRC. Very good. I'm proud of you. What are you going to do na? Well, nandito ka sa Manila bago mag-announce ng mga mag-hire ng mga bagong teachers. Umpisahan mo nang ihanda mo yung mga papeles and try to mag-aral, no? Kasi siyempre importante ho 'yan. Alam niyo po, ang pag-hire dito sa Manila ng teachers na abutan ko, yan ho ay kinakategorize sila kung may mataas ang grades, ganito nakuha, at syempre by subject kung BSE, no? Kasi po yung mga BSE graduate, may mga major and minor subjects yan. Whereas yung BSE Ed, teach all subjects sila. Kaya mas mahirap po yan. At saludo po ako sa mga elementary teachers. Siya nga pala, gusto kong batiin yung aking kumadre, isang magaling na guro sa BSE Ed. Walang iba kundi si Miss Merlinda Añon-Nuevo. Siya po ay naging presidente ng MPSTA, yung tanyag na Manila Public School Teachers Association dito sa Maynila. At ganun din po ang inyong lingkod ay naging part ng board. Siya naman ay naging presidente namin. Ang liit hong tao yan, pero matindi yan. Magaling. No? Kumusta ka na? Wala kang kakibo-kibo dyan. Ano ba? Nasa abroad ka ba? Kumusta na, Maring Merlinda Añon-Nuevo? So, yan po. So, nakatutuwa po ang mga balita na taas sahod ng mga government workers. Although, sa 2023 pa yan ma-implement. Hindi natin alam, wala pa naman silang sinasabi kung anong buwan. Basta't, kumbaga, nalagdaan na. Kumbaga, may budget na sa DBM. Ang DBM na nga po ang nag-announce. So, rest assured na you will be receiving a higher salary. Right. Ang galing, no? Kasi pag may inaasahan tayo, sumisipag tayo. Di ba? Talaga kung gano'n. Pag wala kayo inaasahan, trabaho kayo ng trabaho. Parang, minsan, kumbaga sa pagkain, nakakaumay, no? Pero hindi po ang mga guro. Sapagat ang mga guro, sanay huli sa hirap, mapagtiis.
mahaba ang pasensya. At saka talagang ano ho, mga talagang matiyatiyaga. Yan ho, yan. At yan, isa sa mga katangian ng mga guro. Kung hindi ho kayo, wala kayong mga ganong katangian, forget na wag na kayong mag-teacher kasi ang guro ay isang ano ho yan kumbaga, modelo. Yes, dapat. Hindi ba? Ganon. At saka, isa ho sa pinakamahirap na profesyon at dahil hindi lamang po ang ituturo yung mastery of subject matter sa mga batang tinuturuan nyo, kundi i-guide nyo sila kung paano ang tamang tatahakin sa buhay, yung tamang characters, no? Naalala ko po nung ako yung nag-aaral pa sa elementary o yung mga kasing idarang ko diyan, no? Naabutan niyo yun, meron tayong ano ba yun? Good manners and right conduct na subject, di po ba? O sa elementary tsaka sa high school meron yan sana po ngayon ay ibalik kasi parang napupuna po natin ang mga estudyante natin ngayon parang nakatutok sila sa master of subject matter. Hindi ho nila medyo nakakaligtaan ho yata ang pagpapabuti ng magandang magandang pag-uugali, hindi lamang sa loob ng paaralan kundi sa loob ng tahanan. Siyempre ang number one ho dyan, yun, na makita ng mga bata na magkaroon ng pagmamahal, respeto sa mga magulang, sa mga kapatid, sa kapwa, sa lahat. At syempre, malasakit. Pag wala ho tayong malasakit sa sariling bayan, paano natin pag malasakitan yung sarili nating tahanan? Umpisahan ho natin sa pinakamataas kasi dito po tayo nakatira sa Pilipinas. Ito ang ating bayan. Ito ang ating bayang sinilangan na dapat ho nating pagbutihin. No, hindi lamang po ang pagtatrabaho sa gobyerno, kundi yung ating pong mga obligasyon bilang Pilipino ay ayusin natin. Kaya pag tinaas ang sahod ng mga government workers, the more na itaas po natin ang antas ng ating pagmamahal sa bayan. Number one. Pagmamahal sa bayan, sa pamilya, at sa komunidad. Siyempre, pag wala ho kayo niyan, I don't know kung anong klaseng tayo Pilipino. Kasi hindi po tayo nandirito sa mundo para lang kumain. Hindi po. Meron tayo rito ang tinatawag na mga obligasyon na dapat na gawin. Kasi kung hindi natin gagawin yan, anong klase tayong mamamayan? Wala tayong silbi. Tandaan niyo po, ang nakapagsisilbi sa pamahalaan, hindi lamang sa pamamagitan ng magtrabaho. Sa mga bagay-bagay na dapat nating gawin at yan ho ang ating sinumpaan bilang isang Pinoy, bilang isang Pilipino. Kahit saan tayo makarating, Pilipino tayo at siyempre nandoon ang pagmamalasakit sa isa't isa. Ang inyong lingkod kahit paano nakarating o nakalibot ho sa iba't ibang lugar. Sad to say na yung ating mga kababayan sa ibang lugar, parang wala ho silang unity. Ayan po, kaya tayo nananawagan, hindi porke nandiyan kayo sa Amerika o Europa o whatever, somebody na kayo. Hindi po yun. Kung ano man, kung nakapagpalit man kayo ng citizenship, well, that's your choice, di po ba? Pero tandaan nyo, ano man ang gawin nyo, kahit sa pagtingin, hindi po maaalis. Tignan lang kayo, alam na kayo ay Pilipino. Kahit na magpalit kayo ng citizenship. May mga kanya-kanya kayong layunin. Talagang ganun. At syempre, proud naman ho tayo sa ating mga kapwa Pilipino na nagra-rise sa iba't ibang iba't ibang tungkulin sa iba't ibang bayan. Yan po, kaya tayo ay sumasaludo sa kanila. Isa na po dyan yung aking anak na nasa Amerika, naglilingkod bilang isang head nurse, isang malaki. Isang malaking hospital dyan. At I'm proud of him and his family. Kaya hindi lang ho siya, pati yung kanyang mga kasamahan na marami ding mga Pilipino ho rin. Pilipino doon na nagra-rise sa kanilang mga sa kanilang mga trabaho. At saludo po tayo dyan.
So yan po mga minamahal kong taga-subaybay. Ang lahat po ng ating mga layunin, siyempre wag niyo hong kalilimutan. Isama niyo na ho yan. Kasi parang nakakalimutan natin. Dapat nga ho, number 1, ang ating layunin ay ipagtanggol, mahalin, pagmalasakitan ang sariling bayan. Number 1 ho yan. Ako, aminado po ako. During my time, when I was younger, hindi ko masyadong napagtuunan yan sapagkat nagpaaral. Alam nyo yung mga tao ngayon, mga Pilipino, mga tao, normal sa kanya yun na pag siya'y nagkapamilya, ang iniisip niya agad yung family niya, center ang kanyang utak doon, magpaaral ng mga anak, yung ganyan. Pero I realize now na hindi pala ho puro ganon. Dahil sa ika nga ho, kailangan natin na tayo ay magkaisa. Hindi yung pagiging isa lang, ibig sabihin makasarili. Makasarili, puro sarili, pamilya. Wala sa isip. Saan ka ba nakatira? Sa Pilipinas, di ba? So ano yung mga layunin, mga tungkulin mo, mga obligasyon mo sa bayan? Yan ho, dapat isip natin lagi. Kaya kasama ho yan sa ating mga pang-araw-araw na layunin at dapat natuparin araw-araw. Ako nga po, kung maibabalik ko lang ang mga sandaling nung kabataan ko, siguro baka marami pa ho akong nagawa. Kasi hindi, focus tayo sa pamilya. Talagang ganyan, kailangan ho yun. Pero dapat pala ho, meron tayong time na pinagsasabay natin yun hanggang sa, kasi pag dumating na ho yung oras, nawawala na, hindi na natin maibalik kahit ano pang panghihinayang natin. So yan po, ngayon sa mga government workers na magandang balita para sa inyo. Good luck sa inyo at yun. Asahan nyo na ang inyong magiging salary ay tataas. 33,000 a month. That's quite big, no? At syempre, sa next year na yan, 2023, very soon, no? So abangan nyo po. At bago po tayo magkahiwa-hiwalay, syempre gusto ko pong batiin ang ating pong mga kaibigan na lagi pong nandyan sa atin, si Mr. Ray Pabilona, ang ating pong CPA, Mr. Ray Santo Domingo, ang ating licensed broker, CPA din, Mr. Sammy Gabot. Sir, kamusta na kayo? Ang ating pong reporter dyan sa San Jose Antique, Miss Diding Elizalde. Mamaya, i-report ko yung ipinasa mo sa akin, Dr. Loida D. Diaz, of course, our principal. Excuse me, Ma'am Antonieta Ditapang. And Mr. Dennis Inigo, Mr. Freddy Manyalak, Mr. Francis Marcaida, of course, Sir Henry, Sir Manny S.D. Lopez, Mr. Edmund Pangilinan, yes, sir. So hanggang sa muli, mga minamahal kong taga-subaybay, please don't forget to like us, follow us, and subscribe us sa ating pong YouTube channel ng Elizalde Broadcasting at ang ating Facebook channel. At huwag niyo pong kalilimutan, lagi ko pong sinasabi, I love you all. Bye-bye.